Kamusta sa lahat mga kaibigan sa Wheeler Channel? Ngayon ipapakita ko sa inyo kung ano ang gagawin kung hindi nagbubukas ang Discord. Pumunta sa search bar at itype ang %update. Buksan ang folder na ito o sa pamamagitan ng run command. Hanapin ang Discord folder at tanggalin ang cache folder. Kung hindi ito matanggal, kailangan mong isara ang Discord sa Task Manager. Para gawin ito, buksan ang Task Manager, hanapin ang Discord at i-force close ito. Pagkatapos, tanggalin ang cache folder at subukang buksan ulit ang Discord. Tiyaking pinapatakbo ang Discord gamit ang iyong account. Para sa admin, i-right-click ang Properties, Compatibility. I-check ang dalawang box. I-click Apply. Subukan ulit. I-click Run Update. Hanapin ulit ang Discord. Pagkatapos, tanggalin ang tatlong folder, Cache, Code Cache, at GPU Cache. Subukan muli. Pwede ring subukan ang command prompt. Isulat ito. I-enter. Ganito dapat. Mag-scan at ayusin ang sira. Kung di gumana, isunod natin. Idagdag ang Discord sa exception. I-type Windows Defender. Buksan. I-click Add Program Setting. I-click dito. I-click Add Other Apps. Para mahanap ang Discord path, i-right-click ang shortcut. Open File Location. Kopyahin ang path. Idagdag dito. I-click Open. Ngayon, Properties. Kopyahin ang path. Okay. I-click Open Add. Tapos, pwede ring i-reinstall ang Discord. Yun lang. Ako si Waylor. I-restart yung PC. Paalam sa lahat.